guys, ni agitawan akong mga anak guys niya sa bukid kay manghawt ko na sila kamuti. Ang anak na si Pidot o si Merlito. Yan, ngawt ni kamuti rin guys. Mani akong video karon. Guys, manghawt sa kamuti. Sa kamuti. Kung nakuha. Oh. Ako kay unod. Oh, lipay kay ko guys, kay ni agid sila sa bukid. Apil sa pangawat og kamuti. Si Pidot o si Babaw. Guys, na akong mga anak. Si Pidot o si Merlito. Oh, maraming kawat og kamuti. Sige, bye-bye guys. Kamuti. Nagputag ko sa doon. Kaya yun, oh, dako tayo. So, kami ningit na ginaan ni Dumusan ko. Anak, pauli na sa lungsod si Dodong Pidot o si Dodong Merlito. Sige, ayaw mo. Bye-bye. Hinahinay lang mo sa biyahe. Ah, sige.